Proximo Fin, The Proposal. Binabati kita, Danica! Maligayang pagdating, Danica! Sobrang proud kami sa'yo! Ngumiti ako sa kanila bago ako umalis ng backstage kasama si Chase. Aalis na ako dahil wala na din naman akong gagawin pa dito. Nakapagpaalam na din ako sa mga tao at sa lahat ng nandoon na hinihintay ako kanina. I was so happy seeing them. Malungkot man pero masaya pa din ako. Felicitations, mi amor. Niyakap ako ni Chase ng mahigpit. Pumikit ako at niyakap sa pabalik. Thank you, Chase. Hinilikan niya ako sa noo bago ako igayaya sa likod ng arena kung saan nakapark ang sasakyan namin. You okay? Tanong nito nang napansing tahimik ako. Tinangguan ko siya, ang totoo hindi maalis sa isip ko ang nakita kanina. Pero siguro namamalikmata lang ako kasi imposible. Alam kong nasa ospital pa siya kaya imposibleng mapunta siya dito sa Espanya. Pinilig kong ulo ko at dumikit lalo kay Chase. Humigpit ang hawak nito sa baywang ko habang naglalakad kami. I'm already wearing his coat dahil sa nilalamig na ako. Tinanggal niya na din ang heels ko at pinalitan niya ng sapatos na dinala niya mismo para sa akin. At kung hindi ako nagkakamali, bit-bit niya yun kanina kahit sa upuan niya. Are you happy, love? Tanong nito. Malapit na kami sa kotse nang huminto siya kaya napahinto din ako. Tinignan ko siya. Walang katao-tao dito at kami lang. Ayokong isipin niya na may iba pa akong naiisip. Super, medyo nalulungkot lang. Natatawa kong saad. Hinawakan ng dalawang palad niya ang mga pisngi ko bago ako masuyuing hinalikan. Napapikit ako at sinukli ang halik niya. I'm so proud of you, baby. Proud na proud ako sa inyong mag-ina ko. Saad nito matapos ang halik. Ngumiti ako at hinalikan siyang muli. Mahal na mahal kita, Chase Aidan Monterreal. Malambing kong sabi. At gaya ng palagi nitong reaksyon, lumalim ulit ang mga mata niya. Hinila niya ako sa isang mahigpit na yakap. Mas mahal kita, Danica Santillan, soon to be Mrs. Monterreal. Sabi niya bago ako hinalikan sa leeg. Pumikit ako at dinama ang init ng yakap niya. I love him so damn much. Pinagharap niya ang mukha naming dalama. Ito na naman ang mga mata niyang kinukuha ako. Ang itim na itim niyang mga mata ay tila lagusan para dalhin ako sa mundo niya. Huwag kang mag-alala, mahal. Maaaring matapos ang iyong runway, gulit ang ating paglalakbay na magkasama ay nagsisimula pa lamang. Ako ang magiging tagapakinig mo magpaailanman. Hinalikan niya ang aking ulo. Ang iyong putograpo na kumukuha ng bawat hakbang, bawat ngiti, at bawat sandali ng ating bagong kabanata. Pinagdikit niya ang aming mga noo. Napangiti ako nang marinig ang sumunod niyang sinabi. Tapos ka na ng pagmomodel para sa mundo. Pero para sa akin, ikaw pa rin ang modelo ng puso ko. Nakatanaw ako sa bintana ng kotse habang nakangiti sa tuwing nakikita ang pamilyar na mga gusdalin at tanawin. Akala ko ay uuwi na kami pero napansin kong hindi kami dumaan pa uwi sa bahay. Where are we going, Chase? Tanong ko. Pinisil isang kamay niya sa hita ko bago ako sinagot. Somewhere. Nakangiting sagot. My forehead nodded. Nakatutok lang ang tingin niya sa daan. San nga? Panangulit ko. Sinulipan niya ako ng tingin at agad ding binalik sa kalsada. You'll see later, baby. Sagot nito at bahagyang tinampak ang legs ko kaya napasimangot ako. Bumalik ang tanaw ko sa labas. I'll miss this place. Pero babalik naman ako dito. Gusto ko kasing sa Pilipinas ako magbuntis at manganak. Napabuntong hininga ko. The truth is, my mind is still clouded. Gusto kong isipan na hindi siyang nakita ko kanina pero may parteng naniniwala ako na siya yun. Napatigil lang ako sa malalim na pag-iisip nang tumigil kami sa isang hindi pamilyar na restaurant. Napangiti ako. Hindi mo naman sinabing gutom ka. Saad ko. Natatawang umiling siya at lumabas ng sasakyan. Nang pagbuksan niya ako ng pinto ay sinalubong ko siya ng halik. Gustong-gusto mo talaga akong halikan, no? Kinurot ko siya sa ilong. Sorry, can't help it. Masiglang saad ko at tumayo sa gilid ng kotse. Let's go! Saad nito at hinawakan ako sa kamay. Naglakad kami papasok sa loob ng magandang restaurant. I've never been in this place before. May mga ibang store naman sa tabi niya, pero mas nakakakuha ng atensyon ng restaurant na napili ni Chase. The street is so quiet and peaceful, kaya wala kaming naging problema sa pagpasok. The staff at the front door greeted us at ginayak kami sa isang pinto. Bakit walang tao? Mahinang saad ko. Ang ganda ng loob nito. 90s ang vibe niya at napakalawak. Pero ang ikinatatak ko ay bakit walang tao?
dahil kaming dalawa lang talaga ni Chase ang nandito ngayon sa loob, naglalakad papunta sa isang pinto. Bakit? Tanong ko kay Chase nang tumigil kami sa harapan ng pinto. Let's cover your eyes first. Saad nito at may kinuhang blindfold sa bulsa. Nanlalaki ang mata kong siyang tiningnan. Siya ba ang nagplano nito? Wala akong nagawa nang tuluyang sinakop ng dilim ang paningin ko dahil sa pagtakip niya ng blindfold sa akin. Chase! Natatawang saad ko nang pinisil nito ang tungki ng ilong ko. Sana magustuhan mo ito, babe, sabi niya. Narinig ko ang pagbukas niya ng pinto bago niya ako ginayak papasok. Ilang hakbang lang ang nilakad ko hanggang sa pinahinto niya na ako. Can I take it off now? Nauutal kong tanong. Iniisip ko kung ano ang nasa harap ko. Yes, baby. Sagot nito at siya na mismo ang kusang tumanggal ng blindfold. Nang tuluyang matanggal ay nanatili lamang siya sa likod ko. I slowly opened my eyes and a breathtaking view greeted me. We were in a huge room, but there was only one table in the middle with 2 chairs. Namamanghang nilibot ko pa ang tingin. Sa harap nito ay isang malaking pader na salamin na nagsisilbing panghati ng silid, kung saan makikita mo ang kagandahan ng tanawin sa labas kasama ang mga ilaw mula sa iba't ibang gusali at mga sasakyan. Pero ang mas ikinamangha ko ay ang mga ilaw na nakakalat sa buong silid. May mga ilaw na nakakabit sa bawat sulok at maging sa sahig. Pero may isa pang mas ikinagalak ng puso ko. What caught my heart was the rose petals scattered on the floor, and the scent of roses wafted to me. Nagustuhan mo ba, baby? Alam kong simple lang pero sana magustuhan mo. Agad akong lumingon at natigilan ako nang sumalubong sa akin ng isang pumpon ng rosas. Para sa babaeng pinakamamahal ko, sabi niya sabay abot sa akin ng bouquet. Chase, tinanggap ko ito nang may luha sa mga mata. Hindi lang basta-basta simple, Chase. Nagustuhan ko talaga. Maraming salamat. Masayang sabi ko. Mabuti naman at nagustuhan mo, babe. Sagot niya. Napakaganda. At ito ang unang beses kong makaranas ng ganito. Hindi ito ang unang beses na gumawa si Chase ng ganito para sa akin, pero kadalasan niya akong dinadala sa mga lugar tulad ng tabing dagat at mga burol dahil iyon ang mga bagay na gusto ko. Gusto ko ang sariwang hangin at magandang tanawin. Salamat sa effort. Yumuko siya para halikan ako at agad ko rin siyang hinalikan pabalik. Puno ng pagmamahal at pag-aalaga. Tara na, alam kong nagugutom na ang dalawang kong paboritong tao. Samayang sabi niya. We went to the middle of the room where the table was. Ginayak niya ako paupo sa upuang nandoon. Nilibot ko ang tingin ko sa kwarto habang hinihintay siyang umupo. Napunta ang tingin ko sa bintana na salamin at pinagmasdan ko ang mga kumikislap na ilaw. Siguro para sa iba, simple lang, pero para sa akin, romantic, puno ng pagmamahal at pagsisikap, lalo na't kasama ko siya. Hindi ko alam na may ganito palang lugar sa loob ng restaurant na pinuntahan namin. Natapos na ang bawat minuto ng ating buhay ay puno ng mga sorpresa. Saktong pag-upo namin ay pumasok ang dalawang waiter na may dalang mga pagkain. They served us their main dish and even wine. Gracias, sabay naming saad ni Chase. Paborito mo yan. Natutuwa at magana akong kumain. I really miss this kind of foods, ang mga gawa sa Espanya. Here, napailing ako nang sinubuan niya ako. Kumusta ang lasa? Nasarap. Masiglang saad ko at sinubuan din siya. Nagtatawanan pa kaming dalawa dahil sa kakulitan niya. Halos ako lang ang naubos ng pasta dahil mas kinain niya ang seafoods. Pagkatapos noon, pareho naming ninanamnam ang aming panghimagas. Busog na busog ako matapos naming kumain at ngayon naman ay nakatayo ako sa harapan ng salamin kung saan kitang-kita ko ang magandang tanawin.
Nakayakap siya sa likod ko habang pareho naming iginagalaw ang katawan namin. "Saan mo nahanap ang lugar nito?" I asked. Nadaanan ko and I checked it. Simpleng sagot niya. I smiled. Hindi naman halatang matagal mo ng plano, no? Naramdaman ng likod ko ang pagtawa niya. Dikit na bikit ba naman kasi kami? Maghahanap agad ako ng trabaho sa Pilipinas. Sapat na naman ang naipon kong pera pero gusto kong magtrabaho. Pagkatapos nun, magtatayo ako ng negosyo para sa atin. Saad niya. Parang hinaplos ang puso ko sa narinig. Hindi mo na kailangan, Chase. Hindi mo na ako driver, Danica. At hindi na ako tatanggap ng sweldo mo. Ako ang bubuhay sa inyong dalawa. Bibigyan ko kayo ng magandang buhay, ipaparanas ko sa anak natin ang hindi ko naranasan sa pamilya ko. Mahabang saad niya bago sumiksik sa leeg ko. Wala akong karapatan para pigilan ka sa gusto mo, Chase. Pero tandaan mo na andito lang kami ni Baby para sa'yo. Ikaw ang magiging the best tatay in the world. Nakangiti kong saad. Damn, Baby, stop making me cry. Baktul nito na ikinatawa ako na. Nanatili ang mahabang katahimikan sa amin habang mas lumalalim ang gabi. Walang ibang naiisip ang puso't isipan ko ngayon kundi siya, kaming dalawa. Hindi na matanggal ang ngiti sa mga labi ko. Ngayon ay magkatabi na kami habang parehong tanaw ang nasa unahan. Kapag kasama ko siya, gumagaan ang lahat, ang mga bumabagabag sa isip, and I know that I'm with the right person. Kung meron man na hindi ako maintindihan kung bakit ko siya pinili, binili ko siya. Siya ang kinabukasan ko, ang aking himala. Hindi ko alam na matatagpuan ko na pala ang liwanag ng buhay ko, sabi niya nang hindi inaalis ang tingin sa tanawin. Nakinig lang ako sa kanya. Spain was a lifeless place for me before, just a place to do business, o magandang sabihin na pangangalakal. Sinundan niya yun ng mumunting tawa. Hindi lingid sa kaalaman ko kung paano siya nakilala ni Papa noon. Wala akong pakialam doon. Lumambot ang mga mata niya at nakita ko ang saya sa mukha niya. Parang hindi niya pinagsisisihan ang pagpunta niya rito kahit sinabi niyang hindi niya gaanong gusto ang Espanya. Bumilis ang tibok ng puso ko nang ilipat niya ang tingin niya sa akin at nagtama ang aming mga mata. Until I saw you. Days passed while we were together and I drove you wherever you wanted to go. Lumamlam ang mga mata nitong nakatingin sa akin. Paano naging ganito kaganda ang mga mata ng isang tao? Sa Espanya, ang Espanya na dating walang buhay at walang kulay para sa akin ay unti-unting nabuhay. Unti-unting na ding makulay sa mga mata ko. Dahil sa'yo. Diyos ko, hindi ko alam na ganito pala kalaki ang epekto ko sa'yo at hinahayaan mo akong pumasok sa buhay mo. Napagtanto ko na ang mga daang magkasama nating tinatahak, unti-unti ko nang kinakabisado, unti-unti ko nang naa-appreciate dahil sa'yo. Napanginghap ako nang dahan-dahan siyang lumuhod sa harapan ko. Chase! Chase! Dahil sa'yo naging makulay ang buhay ko. Dahil sa'yo, nagbago ang pananaw ko. Agad na tinakpan ng mga kamay ko ng bibig ko nang nagulat ako sa susunod niyang ginawa. Hindi ako makapaniwalang nakatingin sa kanya habang nakaluhod sa harapan ko. Yes, I already have the hint kung ano ang mangyayari nang lumuhod sa harapan ko pero I can't even imagine my life without you, baby. Saad nito at inapat sa harapan ko ang isang pulang kahon na kinuha niya sa bulsa niya. Chase! Chase, di ka naman nag-warning! Dahil sa pagkabigla ay yun ang kusang lumabas sa bibig ko. I don't know how to react. Totoo ngang kapag nasa ganitong sitwasyon ka ay hindi mo alam ang gagawin dahil sa halo-halong nararamdaman. Tumawa siya. Bawal warning pagad ko ga. Muling sumeryoso ang tingin niya sa akin. Binuksan niya ang kahon at agad kong nakita ang isang napakagandang singsing. Danica Santillan, our love story isn't perfect but it's ours. We've faced pain, overcome struggles, and found our way back to each other. Saad niya, ramdam ko ang kaba habang binibigkas niya ang mga salitang yun sa harapan ko. Ikaw ang naging kanlungan ko sa panahon ng bagyo, ang aking ligtas na kanlungan at ang aking walang hanggang pag-ibig. Gusto kong gugulin ang natitirang bahagi ng aking buhay sa paggawa ng mga alaala kasama ka, paghawakan sa iyong kamay at pagmamahal ka sa mas higit pa sa bawat araw na lumilipas. Pumatak ang luha ko sa sumunod kong narinig. Ito na yon. Pwede mo ba akong pakasalan at maging katuwang ko sa lahat ng aspeto ng mundo? Ngayon, naranasan ko na ang bagay na noon ay hinihiling ko, pero naranasan ko ito sa ibang tao. Sabi nga ni Papa, papakasalan ko yung taong ang mga matay sumasalamin sa tunay kong sarili at sa kinabukasan naming dalawa.
Hindi ko alam noon pero ngayon nakikita ko nang malinaw dahil kapag tinitignan ko ang mga mata niya, nakikita ko ang kinabukasan natin, ang mga pangarap natin at ang ating walang hanggan. Buong pagmamahal ko siyang tinignan dahil nakikita ko din sa mata niya ang takot at kaba. Gusto ko siyang tawanan dahil lumala yung hindi pa ako nagsalita. Sunod-sunod akong tumanog at ibinaba ang kamay ko sa harapan niya. Nanginginig ang boses niya. Oh, papakasalan kita, Chase. Danica! My words were cut off when someone suddenly said my name. I turned my gaze to the source at halos manghina ako sa nakita. Hindi makapaniwalang nakatingin ako sa kanya. Siya iyon! Nakatayo sa likuran ni Chase. Malungkot na nakatiin sa akin ng matamlay lumang mata. How did I not notice him come in, gayong ako itong nakaharap sa pinto? Or was it because my attention was solely on Chase? Nagtatakang nilingon ni Chase ang tingin sa tinitingnan ko at kagaya ko, bakas ang gulat sa kanya na mapagtanto ang taong kasama namin ngayon. Villamor, mariin saad ni Chase. Isinara niya ang kahon at sinundan ko naman ito ng tingin bago ibalik ang atensyon sa harap. Ngayon, pareho kaming nakatitig sa taong nakatayo sa harap namin. Sa akin pa din siya nakatingin at hindi pinapangsin ng tao sa gilid ko. Kanina pa ba siya nandito? Kanina pa ba siya nakatingin sa aming dalawa ni Chase? Napagtanto kong hindi ako nagkakamali. Naroon nga pala siya kanina. Pinagmamasdan ako. Muling binabantayan ng bawat hakbang ko. Suot niya ang kasuotan ni Chase, pero suot pa rin niya ang kanyang Amerikana. Halos isang buwan na rin mula noong huli ko siyang nakita. At hindi ako makapaniwala sa aking mga nakikita ngayon. Kung ikukumpara sa aming huling pagkikita, ang kanyang itsura ay mas payat. Halata sa kanyang maputlang kutis, mahina at mahina, habang mabagal siyang humakbang palapit sa amin. Don't ask about my condition now, Danica. Saat nito, hindi inaalis ang tingin sa akin. Ang boses nitong seryoso at nakakatakot noon ay ibang-iba na. It was weak that I can't even hear it. I remained silent, still in shock, staring at him. Hindi ako mapaniwalang nandito siya and in this situation of all times. Anong ginagawa mo rito, Villamor? Matigas na tanong ni Chase. Tulad ko, nanatiling nakatayo si Chase sa kanyang kinatatayuan, galit na nakatitig kay Clark. Panahon na para maayos ang mga bagay. Hindi ba't iyon ang sinabi mo? Sagot ni Clark. Agad na kumunot ang noo ko. Ang sabi ko pag magaling ka na, Villamor. Mas maayos na ako ngayon. Sabi niya, pilit na nangumiti habang nakatingin sa akin. Ayun na naman, yung tingin na hindi kayang itago ng isang ngiti. Nakatitig siya sa akin na parang masaya siyang makita ko. Pero kasabay nito, nakikita ko ang lungko sa mga mata niya. Who are you fooling, Villamor? Nainas na saad ni Chase. Alam niyang nagsisinungaling si Clark. Hindi pa siya bumubuti, halata naman sa kalagayan niya. Mukhang pinipilit niya ang sarili niya. Hindi ba dapat nagpapagamot ka ngayon? Mahinang saad ko. Gumiti ito sa akin. Ayoko ngayon. Nagtaka ako nang may kinuha ito sa bulsa niya at pareho kaming natigilan ni Chase nang makita kung ano iyon. I'll try one last time. This is my last shot. Napakinghap ako sa sunod niyang ginawa sa harapan ko. This is my last hope. My final breath. Mahinang saad nito. The heck, Villamor, anong ginagawa mo? Sigaw na Chase sa kanya. Umangat ang tingin niya kay Chase. Lumuhod, Monterial. Naikiyom ni Chase ang kamon niya kasabay ng malalim niyang paghinga. Tumingin ito sa akin, sinasabing umalis na kami pero bumalik ang tingin ko sa lalaking nakaluhod na yun sa harapan ko habang may hawak na kahon katulad ni Chase. Clark! Saway ko na kung ano man ang ginagawa niya. Tumulo ng aking mga luha, sinasaktan niya lang ang sarili niya. Hindi ba sapat sa kanyang mga sakit na nadaanan niya? Neil Monterial. Pag-uulit niya. Inilingan ko si Chase dahil napatingin ka sa akin, mas lalo akong naiyak nang napansin kong awa sa mga mata ni Chase. No, bulong ko. Villamor, hindi tama to. Huwag mong sirain ang proposal ko ngayon. Saan ni Chase? Hindi nakinig si Clark sa kanya. Para sa akin, tama to. Para malaman ko na sa huling pagkakataon, hindi na nga ako. Malungkot nitong saad.
Bakit hindi niya makita ang sarili niyang halaga? Bakit siya nagpapakatatag sa sakit imbis na gumaling? Bakit patuloy niyang inaabot ang bagay na guguguri sa kanya? Bakit? Bakit ba lagi niya akong inaabot? Pwede ba? Tumayo ka, Villamor. Hinawakan ni Chase ang braso niya para patayuin siya, pero naiwas niya iyon. Muntik na siyang matumba. Ayokong saktan ka, Clark. Mahinang saad ko. Nasasaktan na ako, Danica. Sa tingin mo ba hindi ako nasasaktan habang nakikita mong unti-unti akong binubura sa puso mo, sa buhay mo? Sabi niya habang nakatingala sa akin. Pahiran mo mga luha mo, ayokong makita kang ganyan. And I don't wanna see you like that either. Gusto kong isigaw yun sa kanya kasi ang gusto ko ay makita siyang tuloy ang masaya at hindi ganito. Gusto ko siyang sigawan na mali ang ginagawa niya. Villamor? Tawag muli ni Chase sa kanya. Chase was about to approach me dahil sa pag-iyak ko pero agad siyang natigil nang muling magsalita si Clark. Lumuhod ka, Monterreal. Lumuhod ka, Anya. Napahila mo si Chase sa muka at nagmamakaawang tumingin sa kanya. I don't want to do this, Villamor. This isn't what I want. Bago ako maglubog sa tubig, Monterreal, lumuhod ka. Ramdam ko ang kagustuhan niyang gawin ni Chase ang gusto niya. Alam kong ayaw din masaktan ni Chase dahil alam nating dalawa ang sagot. We're both hurt by what we're seeing. Nasasaktan kami para sa kanya. He doesn't deserve this at sana alam niya din yon sa sarili niya. Villamor, hindi ko alam na hahantong tayo sa ganitong sitwasyon, sabi ni Chase at tumabi sa kanya. Umiling ako habang dahan-dahan siyang lumuluhod sa harap ko sa tabi ni Clark na naghihintay din sa pagluhod niya. Bahagyang ngumiti sa akin si Chase nang sa wakas ay lumuhod na siya. Hindi, ayoko nito. Gusto kong sigawan sila. Sisihin sila na ayoko ng ganitong klaseng proposal. Danica, hindi ko ito ginagawa dahil gusto niya. Ginagawa ko ito dahil ngayon ang araw na plinano ko. Ito ang araw na hiningi ko ang kamay mo sa tatay mo. Napabuntong hininga ako sa sinabi ni Chase. He pulled out the ring box from his pocket. Sana suot ko na iyon ngayon. Now, they're both kneeling before me, each holding a ring. Inilabas niya ang kahon ng singsing mula sa kanyang bulsa. Sana suot ko na iyon ngayon. Ngayon ay pareho silang nakaluhod sa harap ko, bawat isa ay may hawak na singsing. Gusto ko na lang umalis, tumakbo, dahil sa kabila ng malinaw kong desisyon, hindi ko inaasahan na hahantong ako sa ganitong sitwasyon. May masasaktan ako. Alam mo, ako ang una niyang pag-ibig, Monterreal. Pero magkaiba ang direksyon ng buhay. Palagi kong iniisip kung ano kaya ang nangyari. Malungkot na sabi ni Clark habang nakatingin sa akin. At ganoon din ang ginawa ni Chase. Naiintindihan ko. Matagal ko na siyang kasama, Villamor. At ngayon, masaya na siya sa akin. Pero alam ko rin na iniisip ka pa rin niya. Sagot ni Chase habang nakatingin din sa akin. I didn't know he thought about that. I just wanted to close my eyes and cover my ears dahil nag-usap pa talaga sila sa harapan ko. Pues, alam kong hindi ko dapat itanong to pero sa tingin mo ba pipiliin niya ako? Pagkatapos ng maraming taon, sa tingin mo ba ay pareho pa rin ang nararamdaman niya? Puno ng pag-asa ang mga mata niya, nakatingin sa akin. Clark, why now when I already love someone else? Bakit mo pa ba ginagawa to? Sa totoo lang, Villamor, ang alam ko, pareho niya tayong mahal sa magkaibang paraan. Pipiliin niya yung taong magpapatibok ng puso niya. Gumiti si Chase pero hindi ko ito sinuklian. Yes, I love them both in different ways. Lahat ng taong naging parte ng buhay ko ay minahal ko. Kahit anong mangyari, parte pa rin sila ng buhay ko. Sa huling pagkakataon, sana ako na. Kahit sa huling hininga ko, sana ako ang piliin niya. Naku, baliw na ako. Ikaw nga, Villamor, mahinang sabi ni Chase. Malungkot niyang tiningnan si Clark. Tiningnan ko silang dalawa ng may nanlalabong mata. Si Clark ang nakaraan ko,
na ngayon ay nakaluhod sa harap ko. At si Chase, ang kinabukasan ko, ay nakaluhod din sa harap ko. Pinunasan ko ang luha ko. Ayoko nang patagalin pa to. May masasaktan pa din naman ako eh. Mabuting tapusin ng maaga. Gusto nang simulan ang bago ko na namang yugto sa buhay. And maybe I'll start with this. Himinga ako ng malalim at pareho silang tiningnan. Dalawang puso, dalawang pag-ibig, isang pagpipilian. Ang isang lalaki ay nagdadala ng luha sa kung ano ang maaaring nangyari. Ang isa naman ay nagdadala ng mga ngiti sa kung ano ang mangyayari pa. Parehong lumuluhod sa harap ko, parehong nangangawa ng pagmakabulahan, pero isa lamang ang maaaring maging akin. Nakakadurog ang bigat ng kanilang pag-ibig, ngunit akin lamang ang desisyon. Mariin kong pinikit ang aking mga mata kasabay ng muling pumatak ng luha. Dalawang lalaki, isang pag-ibig, isang pusong nahati sa dalawa. Ang nakaraan ay bumubulong ng matatamis na alaala. Ang kasalukuyan ay nangangawa ng walang hanggan. Nakatingin ako sa mga mata ng dating nagmamay-ari ng aking kaluluwa at nakikita ang pag-asa na nananatili pa rin. Ngulit, ang tibok ng puso ko para sa taong humahawak sa kamay ko ngayon. Pipiliin ko ang pag-ibig na siyang kumukumpleto sa akin, ngunit wawasakin ko ang pusong dating naghawak sa akin. Baby, pagtawag ni Chase sa akin, nakangiti siyang tinignan. Sa pangalawang pagkakataon, hihingin ko ulit ang kamay mo. Pasensya na kung hindi ito ang inaasahan mo, baby. Tumanggo ako, sinasabi sa kanya na naiintindihan ko. I'm on my knees again, asking for the second time. Inangat nito ang singsing sa harapan ko. Will you marry me? Hindi man lang ako nagkaroon ng pagkakataon para magsalita dahil yung isa naman ang narinig ko. Danica? Mahinang tawag niya sa pangalan ko. Habang nakaluhod ako sa harap mo sa huling pagkakataon, ang puso ko'y nadudurog sa milyong piraso dahil alam kong hindi ako kailanman magiging iyo. Pumatak ang luha sa mga mata niya. Sa'yo ako noon, Clark. Noon. Ngunit sa kaibuturan ng aking kawalan ng pag-asa, muli kong itatanong, papakasalan mo ba ako? Hindi, dahil naniniwala akong sasabihin mo ng oo, pero kailangan kong sabihin sa'yo, sa huling pagkakataon, na mahal kita higit pa sa buhay mismo. Nabasag ang boses niya sa huling salita. Kahit sandali lang, hayaan mong hawakan ko ang pangarap na sana'y naging tayo. Panghabang buhay sa'yo, kahit na ang panhabang buhay ay hindi akin. Inaangat nito sa harap ko ang singsing. Will you marry me? Pakiramdam ko'y nawawala ako, naiipit sa pagitan ng kung ano ang nakaraan at kung ano ang maaaring maging kasalukuyan. Hindi ko alam kung paano ito aayusin, kung paano haharapin ang lahat. Kung pipiliin ko ang aking nakaraan o ang aking hinaharap, paano ako hindi makakasakit ng ibang tao sa prosesong iyon? Pero ang buhay ay puno ng mga pagpipilian. Ang buhay ay puno ng mga pagpipilian at kailangan nating pumili para sa ating sarili kung ano ang tama. Piliin ang totoo at ninanais kahit na makasakit ito ng iba. Sa huli, ang buhay ay puno rin ng sakit at tama na. Oras na para tumigil na ang pananakit. Clark and Chase, pareho ko silang tinignan. Pinunasan ko muli ang luha at pinilit ngumiti. Bahala silang mangalay. Ang pag-ibig ay tunay ngang makapangyarihan. Oo. Bawat isa sa inyo ay naging mahalaga sa buhay ko at minahal ko kayong dalawa sa magkaibang maraan. Saad ko, pareho silang tumingin. Siguro kung sa iba mangyari ito ay matutuwa sila, pero hindi. Sino ba naman ako para makaranas ng ganito? Pero isa lang ang maaaring piliin ko. Alam nyo na yan dalawa. Tiningnan ko siya. Clark, alam kong magkasama tayong dumaan sa mahihirap na panahon, sabi ko. Umaasa ang malungkot niyang mga mata at ngayon hindi ko alam kung hindi ko mababasag yun. Inilipat ko ang tingin ko sa kanya. Chase, alam kong mas mahirap pa rin ang mararanasan natin. Alam ko, babe, bulong niya sa bibig. I'm struggling because I don't want to hurt either of you, but I have to. Hindi pinipigilang pumiyok ang boses ko.
I know who I want now, but I can't help but hurt the other. This choice is mine alone. Tinitingnan ko si Chase nang makahulugan. Magbabago pa ba ang desisyon ko? Nakakapagod. Alam niyo bang nakakapagod gumawa ng desisyon sa buhay? Lalo na kapag may masasaktan ka, kahit ang gusto mo lang naman ay ang ikakasaya mo. And I want you both to know that no matter what happens, sa huli, wala tayong magagawa kundi nalipat ang tingin ko kay Clark. Kundi tanggapin ang magiging desisyon, Clark. Mahinang saad ko. Mariin kong kinagat ang labi ko nang sunod-sunod siyang tumanggo at dahan-dahang ibinaba ang kamay sa harapan ko. Sinundan ko ng tingin kung paano siya yumuko at itinago sa kamo niya ang singsing. Nanginginig ang mga balikat niya. Alam niya na ang ibig kong sabihin. Sa nanginginig na boses ay nagsalita ako, harapang taong naging sandalan ko. Yes, I'll marry you, Chase. Buong damdamin kong saad. Mabilis niyang sinuot sa akin ang singsing. Mahigpit niya akong hinakap at wala akong ginawa kundi ang sumubsob at umiyak sa dibdib niya. Nagawa ko. I'm so proud of you, baby. Bulong nito at mahigpit pa akong hinakap. Danica? Ayaw ko man pero bumitaw ako sa yakap at hinarap ang taong tumawag sa akin. Hawak ni Chase ang kamay ko at hinahaplos iyon, pinapagaan ang loob ko. Clark? Mahinang saad ko. Pulang-pula ang mga mata nito at nakatayo na sa harapan namin, hindi ko pa din maiwasang masaktan para sa kanya. Pipirmahan ko ang mga papeles ng annulment, hirap nitong saad. Tumanggo ako. Thank you, Clark. Salamat sa lahat. Huling saad ko. Can you give this ring to your child instead? Saad nito at hinarap sa amin ang palad niyang singsing. Tumangal ako sa Chase at saktong tumingin ito sa akin. Hinalikan niya ako sa noo bago muling humarap. I'll give this to our child, Villamor. Ninong ka. Pagpapagaan ni Chase sa sitwasyon, kinuha niya ang singsing sa kamay ni Clark habang ako ay nanatiling nakatingin sa kanya. Disco, pasayahin mo po siya. Tumingin ito at ngumiti sa akin at halos manghina ako sa naramdaman nang makitang totoo ang mga ngiting yun. Ngiting umabot sa mga mata niya. Danica, this is where I end with you. Lumapit ito sa akin. Hindi na ako nag-aksaya ng panahon at niyakap siya. Mahigpit niya akong niyakap at muli kong narinig ang hikbi niya. Clark, hindi pa huli ang lahat, saad ko. Kumalas siya sa yakap at nakangiti akong hinarap kahit na umiiyak. Ang matanig kong kaibigan, ang dating pag-ibig ko. Thank you. And goodbye. Huling saad nito bago tumalikod at lumabas sa pinto ng silid. Napatakip ako sa bibig ko nang humagulgol ako sa iyak. Baby, mabilis kong naramdaman ang yakap ni Chase sa likod ko. Gagalingan din siya. I promised you that, sabi nito. Sana nga. Sana sa bagong yugto ng buhay niya ay maging masaya siya. Hindi man naging kaming dalawa.